What's up guys? So, it's a holiday today. Tulog adlaw nga holiday. Semana Santa man. And nakauli ko karon sa mong Balduarte, sa mong balay. O dapat ko manglimpyo karon kay dagan gyud limpyo honon ug kay balay kitin tawon. So, ako nang gini dagan gi cobwebs. Cobwebs everywhere. So, diri ko sa underground na mo karon kung asa ko nagara katulog and wa kay siya atiman good kay wala pa ko mama nya kapuyat to si panglimpyo abog-abog na tingko lang na biya abog na mo and yes ako mga pagmangkon gamay pa pud ipapukay pagka ipagay makon manglimpyo ko ani sugod ko diri sa lalom sa underground na mo after ani dito na din ko sa taas ako tuwing inayon diri so kanisa ako nilimpyo ni diri sa okay para limpyo sakto tumot pud kamay kuanan katulgan pwede po ko maulaw kung ako ibisita pa ni Onder Pon diba so sugod ako. Sa lalom sa bed go kayo so unang higda diri ako manghod katong diri pa na siya wala pa na siya trabaho diri pa siya ga tulog uban niya yung mga bata so nagi mga dulaan sana Mickey Mouse Raichu. Tayo na ko amigo. Cockroach. Okay, umanata diri sa kanina kwarto diri. Umanata sa akong higdaanan. Ginahigdaan. So, diri na punta sa Pikas. Ana, ay mga pandiri. Ako nang limpyuhan dira kani get rid tani ambot asa tanay ibutang para ako ibutang diri nga lamisa siguro ay lamisa dili bangko sofa lang o katong sofa lang dito sa taas so kinainayan sa tanay ko nang kani solar. Sometimes I could wish you like crazy knowing but like you. So, magsugod na og limpyo. So, na pa may VHS. Okay pa man ta siguro ni. sa pagpanglimpyo siguro na ko diri na siguro mga kitan nga mga old gamit na ko nadugay na nakuha na kitan tanawin na to siya nga box o kani siya kanido junior o sa mga suludan card so kani siya ang world magazine morning 2,000 kids nga gusto pa kayo magkita ginani morning sa K-Zone nga kuan di siya ka-drama zone ha K-drama zone gini K-Zone nga magazine kapila kita siya tag 199 tag 99 or kalimutan ko pila to siya sa una pero wala naman ni siya kayo karon sa mga national bookstores na siya so yung mga sulog, mga inani, mga quiz, mga sa ito yung mga kuwan kalingawan sa Cartoon Network sa una dari hindi ko inani sa una, kadumdum ko so nara di sila dari tanawan ako
ito nabilin sa akong mga atigong mga K-Zone. So ang K-Zone di ay kay every month na sila ga-release so new contents about sa mga animes, mga Pinoy creators, kanang sa mga mag-drawing ba, and sa mga bagong mugawas ng anime, mga inana, kung sa mga sikat. So mo nang K-Zone na itong mga early 2000s. Oo. Mga 2000s kids. Kabalo na magkaila mo, unsa na. Next, tanawan nila itong box. Unsa sulod sa box? Silang mama mo ginakakuha na ningga. Pasimos nila. Lagi pang hip. And gusto ko malimpyo. Pag-abot niya, hindi kayo dagan yung nilimpyo. Hindi na siya mahalo. Okay, sabi ko lang mga VHS tips. Siya yung mga mananap. Okay, mo na yung nasulod sa VHS. Mo na yung sulod na sa box. So, babe. So, sa una di ay gapaabang di mi, gaparent mi og mga VHS tape. Kinagat mo kami VHS tape sa una. Andun, nagkuhan sa CD, DVD. Andun, wala na kita yun. Po sa VHS kay dili ka siya ingon diretso maguba. Nagdugay-dugay na ba kayo mga 1990s. 1990s pa ni. Maguba na ni, mga 2000s. Never-ending story, mga karaan, nagkay siya. Nakapaging mga anong itong kuha pa'y uso ay P3s, sinani pada VHS, mga kanta. Yung mga karaan, nagkay niya siya mga uy, saan Bisaya songs, Ghostbusters, Tamax man eh. So, Bitamax. Ako na ito masisulutan eh sa kabinet. And let's go. Ay, ako na yung bag dali. Ano sa na ito masisulutan yung bag? Din. Sakina rin eh. So, tanawan na natin yung nasa cabinet. Mawar mo dito yung mga sulod. Ako na siya limpyuhan with. So, doon ko kaning nandiyo na yung mga kuwan na niya siya. Mga sanina na din nasa box. So, hindi naman ako nang mabidyohan tanan. So, malipas ako. A few inches later. Alright, so humanan ako ang akong mission diri na limpyuhan na nako siya. And as you can see, dili pa magdina na siya kayo ka limpyo, di pa kasi na plastada. Pero okay ra gyapon siya. Mula ta na siya entertainment room nako. Char, rog na entertainment room. Pero ano siya ako rin siya ma-solusyonan po. Ang mga sanina rin mo na siya dira. Kasi na rin siya lugar ugma siguro mag-arrange ko. And isa lang siguro ang plastar na ko karon eh. Okay rin pang vlog na area diri ba? Oh, so diri na ako man ng vlog. So salamat sa iyong pagtanaw and kadus. See you in the next video. Dapat malimpyo po mo sa inyo ha. Bye.